Mga boss, PC200. Wala ka mga operator kayo, o favorite sports league ni. Hard starting. Yan. Tingnan natin yung relief valve ng common rail. Wala na lang itong sports league nila. Wala tinggal lagi dayon. Yan. Ito. Hard starting. Kita natin. Start daw. Yan, common rail. Okay. Start! Up! Yan. Ay sa aloy. Huwag tidaan loy. Yun oh. Yung kanyang relief valve. Usus, luwag kayo. Buluwag yung dugay, Chef. Yun. Washer naman lang ko tamang ibutang. Hindi na butag washer. Ginaw! Naman washer. Ginaw! Start! Ito ang kanyang relief valve. Yun. Sige! Op! Op! Ay! Kina, mandar na. Okay, tigwan. Mandar na, sumandar na ang hard starting. Yan, leaking ang kanyang relief valve. Lager rin kanila. Lagan niya, mga musika na. Musika na na yun. Practice yung vlogger rin. Oo. Sikat yun. Ang dami lang po sa kuhan. Mo na ningot i-vlog yung una ni kay. Sikat mo ni una ni. Kundem yung kato yung alam, Chef. Oo. Yun lang po mga kaibigan ang kanyang sira. Leaking yung kanyang fuel relief valve sa common rail. Minto gikal ka, binta naman. Grupo do. Yun. Taray binta rin ni Kwan. Isa kayo. No? Start! Soy! Start! Start, say.